So ayan mga kapatid, nandito po tayo sa San Fabian, Pangasinan po. Pasensya na, hindi ako nakapag-intro kanina dahil nagmamadali kaming umalis. So i-roll back ko na lang po yung aming pagbabike. So tara na po. Thanks. Bye bye. Flashback. Bye-bye. Uy.
Hello. Para tayo. Nagdadamit yung sito. Ito yung NT50. Yung pangababaka ng NT50. Dito kayo dumaan nun? Layo ka na yung nagamit din. Boundary na kami sa Fabian ng panahon. Ano nga, Michael? Boundary. Ayun, nandito na kami sa ano, well, karatula ng Bulawin. Sa Hanging Bridge. So tara, pahinga muna konti bago mag-trail. Sa Matanagan Maray, ito po na siya ni Paray. Ayun. Isang Fabian. Shoutout kayo Matanay. Sa Matang. Kasama ko yung dalawang panel ko boys. Si Maldita at si Manong Joel. Uy, dali, dumalan. Hey! Dumalan ta. Dumalan dito kayo. Nakapaganog to. Hindi ka to, itag malungkot ta. Okay na, stop man na eh. Akyat na kami. Hindi ako maka... Umpisa pa lang ah. Umpisa pa lang to. Udah, hingal lang. Tignan mo naman oh. Ang baba pa lang yan ah. Partida. Okay na, may busa ng angis to yan. Masalangan ang angisan? May salangan? Tapos diretso nga kan. Pa-downhill. Downhill? Ayun. Oh? Ay, baba. Sila nagbaba nga ron. Medyo nalaglag ang baset. Medyo may medya ang gulo. Medyo- Ate gamin kat. Ajira Tirik talaga. uray lahat. Mato-ngato aji mo na bilang eh. Magkakasyag na eh. Okay. Kaya kami rin. Lagpunta ni Bustilyo. Hindi nga nakamaringan na nangantimanggangan ito na kamiringan. Lagpunta ni Bombay. Ini kepada kami na Bombay. Nakinan pumaga na dikat bandar mo. Nagagawin buti na na eh. Kitnam. Nanagin ni Bombay. Shoutout sa mga kasama naming TeamSisa na naiwan. Pati yung kapatid ko na may-ari ng bike nito. Lalaspagin ko muna ngayon. No. Pababa naman na dito. Ay, ito na yung palabas siguro ng Amyanan din to.
Nabudol. Yung bata. Ahon na naman. Ay, ito medyo ano lang to, hindi siya matirik. Sakto lang. Kanina kaya sana, kaso nga lang may sumasabat, may sumasalubong, kaya hindi na natuloy yung angat. Hindi ko ma-video lahat eh, wala akong ano eh, wala akong body bag eh. Ayan yung tatlong bundok oh. Hindi, dalawa lang to. Kaya ulit. So ayan, dito na kami sa tatlong bundok ba? Ayan yung view. Ganda ng trail. Oh. Oh, picture, picture. Tara. Picture. Picture tayo, picture. Tara. Hey, what happened? Ba't ayaw mo umarap? Yung tati nga puno niya. Sticker ko man yan, ikantay natin eh. Panakasugpanan eh. Panakapayong na. Ito? Ay, puno. Met nga rod. Ayun na, damarag na. May sama. Boom. Ay, kaslaw. Plastic sa. Naan mat. Bababa ka doon? Nakatangkay. Pag ganun mamaya. Ayun yung ano na yan. Jaypuraw. Manati binabanter. Yun yung ano. San Fabian. Sa may Imalog, sa may bike parks. Sa may Highland pala. Yun. Yung puti na yun oh. Nakikita ba? Diyan nga pa backstep guy. Yun. Yun. Kaya ang init. Tatani di ang balangan dalin binday. Wow. Bitokol. Ayun yung ano, tambayan ng mga bikers pag pagod na. Ang ganda maglaro dyan oh, kaya pababa. Sila dyan nung blurred naman na kasi pag sinom ko. Okay, batak! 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 Isa pa oh. Tulak! Tulak! Hindi na batak, tulak! Mayat niya. Tapos ano, puro lubak pa, yung talagang parang nagtitrail din lang. Ayun. Ang ganda oh, hanggang dun. Dito bandang La Union na to. Ito boundary pa to ng ano eh. Boundary pa ng season. Tsaka pagitan na rin ng ano, ng San Fabian. So mamaya na lang ulit. Na kami, mamaya na lang ulit. Sir. Okay, bye-bye. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Kaya mga kapatid, nandito na tayo sa ano, Malog Norte. Dito pala yung bike trail. 1.2 kilometers. Siripan tayo ba? Ate Joy, in Malog oh. Alam mo to kung saan to. Ate Joy. San Fabian na kami, in Malog. Yeah, Gina. G. Ha? Malapit. Smoke, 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 fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see?
to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? So ayan mga kapatid, nakita niya na kung paano ako napagod. So itutuloy namin tong video to pag nandun na kami sa bike parks wala. Magkakape kami. Ha? Tsaka sa Highlands Cafe pala. Kala ko magkakape. So mamaya na lang, bye bye. Ito na po yung Highland. Yan yung Highland. Sarado yung Highland. Yan, so mga kapatid, ayan po na sarado po yung Highland. Lunes po kasi ngayon kaya walang masyadong nagtitrail. Ha? Yung kanina. Oh, yung kanina, yung hinintuan natin doon. Nagpahinga tayo na may tinawagan si Tito mo. Yung pakabilang daan, Inmalog Trail yun, 1 kilometro lang. Dito kami kumain dati. Kanina Sama na kayo tayo mga na- pinsan namin. Yan o, kitang kita mo yung buong San Fabian o. Ay hindi pala, yung dagat. Ayun yung medyo ano na doon, dagat na yan. Titulin ako ni Manman. Ha? Titulin ako ni Manman. Kaya? Hindi mo ba din eh. Kapal madito. Sansor yun no. Hindi mo ba din eh. Nakasapag. Okay. San? Dito ang sarap akyatin sabi mo? Ay, dito Tuesday. Ha? Dito ang sarap akyatin sabi mo? Tapos ano sabi niya? Saan? Nasaan ka? Ha? Saan ka na lang kapray. Tapos ano? Tudok. Nya mo isuron ko na. Kabali mo kang magbagala. Sa direksyon na around lang. Wada mat, 7 days a week mat. Wala. Nagaya pahinga. Wala, pahinga. Huwag na din eh. Yan na pala yung mga nagtitindo. Yung mga ano ng Highland. Oo, sila yan. Nga tayo lunes awan. Kaya talaga alas 2 na eh. Welcome to Jollibee. Ay. Bumaba tayo. Bumaba tayo. Wala, magluluto pa sila ate. Hello. Yan ti pagrururan di tracking, tracer. Bantugan. Hindi ko namin tinatanong. Tataas po. Simbahan Ayan. yata ng ano yun. Ayos na pala yung taas ah. Dati ginagawa yan na nandito pa kami. Mag-operate ba? Ading? Ay, hindi. Tambay lang. Bagay na siguro. Tambay. So aja si pagpagan siya rin. Sila nga yung nagtitinda dyan. Yung mga nagtitinda. Hindi, nagatid-dagdag ko na. So yung pagpagan ni Jaren, ako nga, nakita na. So No. maganda yung ano doon. So aja yung driver niya. Magigilot ko siya na ba nakikita. Yan na maipa. Drive mo pa rin. Drive mo di pangalan niya pagbagam. Diretso na yan, pababa. Napalingki ng pagkabilid ko. Yung talipa pa. Hindi, doon na tayo sa highway. Sa highway na. Yung dinaanan natin, sumusilipin yung ano, dagat. Ayaw mo? Ay, nunda ka tayo siya. Oh, ikaw ate, ikaw nga tinatanong na. Para makita mo. Para masulit mo na yung biyahe mo dito. Oh. Sayang, hindi ko na video yung pababa. Nakalimutan ko.
kaya. Mamaya na lang. Kaya palabas na kami ng San Fabian. Palabas na kami ng Himalog San Fabian. Next rota namin sa ano, San Fabian Beach. Hindi ko na-video yung pababa ng Highlands, sayang. Tsaka okay na yan, baka madisgrasya ako dun. Wala akong handicam eh. Handcam, wala. Kaya handicam din. Ito medyo mild na lang yung pababa dito. Kaya lalay. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, Kaya no, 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 no. hindi ka na yun ah. Oh no, Putang ina mo, ginagawa mo. Hindi ka na. Kaya munti ka na ako dun, buti na lang na yung ano ko. Oo. Balatan pira yung tuhod ko, puta. Ha? Tumama sa gulong? No? Oo. Buti na ka mo, hindi ako bumaligtad. Eh, ano ko, tinigasan ko yung kamay ko dito sa ano. Map dito mamaya, okay. Ha? Okay lang yan. Tuhod lang naman yan. Pag inano mo, yung kinerve mo yung tuhod mo, mabibinat. Ay, okay lang yan. Maliit na bagat. Maliit na sugat lang yan. Ha? Kala ko nga hindi matutumba ako. Ang ginawa ko talagang diniretso ko yung manibela sa harapan, tapos tinigasan ko. Tapos yung tiyan ko nandito na, oh. Nandito na. Dali ah. Pero okay lang yan. At least hindi tayo natumba. Kaya nga na-video ko yun. Na-video ko yun. Yung sa akin naman, siyempre isang kamay lang ako. Kaya nga yun, kaya binirar ko yan sa kanina. Oo. Pero brinig ko yan. Ang nangyari, Tatlo pa rin pala. kinain nung ano, kinain nung lubak. So dito na kami sa highway ng San Fabian. Yan.
Kaya muntikan na kaming dalawa dun ah. Buti na lang diretso ah. Buti na lang kaya kong i-balance. Ne, sumayad ka rin dyan ko na eh. Ngayon, okay saan? Yan. Mabilaw na. Yes, sir. So ayan mga kapatid, kakain muna kami. Dito na kami sa Karinderya. Mamimili na kami ng ulam. Ha, foods. Foods. Trip muna. Kaya. Maybe almusal. Tatago sila ate oh. Ayaw makita sa video. Ayan. Shout out dito. Ayan oh. Ayan, sarap na ulam oh. Sigurado bang Oo. Sigurado bang masarap yan? Baka makalimutan ko pangalan ko ah. Mga mahilig sa munggo dyan. Mga nagbabike na mahilig sa munggo para matagal matunawan. So, kain na muna kami. Alright. So ayan mga kapatid, tapos na po kami kumain. Ayan, ano po muna kami, pahinga muna para hindi matagtag yung chat. Para sumakit bigla eh. So ayan mga kapatid, may libreng pulan pa pala dito. Ayan, shoutout kay kuya sa libreng palaro. Pupol muna kami. Lagay ko muna to. Kapatid, dito ko na puputulin ang aking video. Ayan po, sa susunod ulit na aking vlog. Ayan po, kung hindi ka pa po subscribe sa aking channel po, mag-subscribe ka na, click mo na yung pula niya, at saka click mo na rin yung notification